maaga pa naman, daan tayo sa salon. Magpagupit tayo. Paiksian ko kasi yan, natatali ko na siya eh. Patrim ko siya na konti. Umaba na kasi siya oh. So daan tayo sa salon. Dito lang naman sa unahan ng work eh. So, tara. Tingnan natin kung hindi busy kasi minsan busy yung salon, maraming nakapag-set ng appointment. So mag-walk-in lang tayo. Tingnan natin kung hindi sila busy. Ang init. Ngayon eh, 90 degrees ngayon. Yung parang yung weather, parang sa Pilipinas na summertime. So, ganun yung weather ngayon. 90 degrees. Ang init. Ayan, yung building na yan. Wingstop, Domino's, and next to Domino's, Great Clips. Diyan tayo magpapagupit. Ayan na, tapos na, diba? Kanina nakatali siya. Ngayon, umiksi na siya. Ganito yung gusto kong iksi ng buhok. Gusto kong i-maintain. Ayan, kasi mas madaling i-hairstyle pa. Ayan, mahangin. Ay, ang ganda. Gusto ko yung nagupit ngayon sa akin. Ano na niya talaga? Ini-style niya talaga yung buhok ko. Tapos, bago niya i-trim, trim. Yung parang ini-style niya lang. Basta, gusto ko yung babaeng nagupit sa akin ngayon. Kaya binigyan ko siya ng tip, $10 tip. Ganun naman talaga ako nagbibigay ng tip eh. Pag nagpapagupit ako, nagbibigay ako ng tip na $10. Pag nagpapagupit ako. Ang init. Summer na dito, sobrang init. Baka shaky yung video ko. Ayan, pauwi na tayo. Doon yung park. Sa una-unahan ng park, nasa bahay na tayo. Ang ganda ng mga bulaklak, oh. Yan. May batang naglalaro sa park. Pero ito yung sidewalk na dinadaanan ko talaga pag pumapasok ako ng trabaho. Yan lang yung park. Tsaka mahangin. Grabe yung hangin. Tsaka pinatrim ko pala yung bangs ko din. Ayan o. Mix siya. Kasi dati natutusok na yung mata ko. Sabi ko patrim din ang bangs ko ng konti. So trinim niya. Hinihingal ako. Ginupitan niya ng konti yung bangs ko. Ay, ang init. Mahangin.